Krik-krik. Di siya mainit. Ito na yung tent. Hirap ng buhay. Tapuan mo, problema din ako mga kahigala. Worried ako mga kahigala. Hello! What's up? Mga kahigala! Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon mga kahigala! Nandito kami ngayon sa camping area mga kahigala. So first time ko na naman to mga kahigala maka-experience na mag-camping ba at maglagay ng tent. So kakarating pa lang namin. So si Banana is busy siya kung paano to isumpay-sumpay ang tent, no? Babalik kami later. Tapos na kami nagsumpay-sumpay sa tent mga kahigala. So ito na yung tent. Oh, yan, di ba? Cute siya. Tapos ito yung lingkuranan nako mga kahigala. Tapos yung sasakyan namin, diyan nilagay ang mga gamit. Tapos nag-bride din kami, longganisa. Tapos manok at baboy. Tapos buwan. Toyo kung sa Tagalog pa. Si Banana, upo-upo, murag correct. Murag correct. Gigusla namin mga kahigala kasi 1 PM na hindi pa kami kumakain ng lunch. Wala kaming mga silingan diri mga kahigala kasi ayaw ko na maraming dikit-dikit ba ng mga silingan. Pero may mga sili sa other side na sila daghan ka doon tanawan ni mga kahigala. Yan. Diri na napa. Din dito. Marami tapos ito yung area namin. Wow! Tapos may gripo din kung gusto niyo manghunaw, manghugas. Tapos may basurahan kompleto dito mga kahigala. Yan yung bathroom. Maligo, lahat nandiyan na, maghugas, lahat na kung anong gusto niyo gawin diyan. Yan yung sa loob ng tent namin mga kahigala. Di talaga mawala ang wipes mga kahigala kasi alam niyo na baka mag-gerger kami mamaya. May electricity din dito mga kahigala oh. Buti nagdadala din kami ng wire. Yan. Hello, Bahigala. I'm busy barbecuing pork, chicken, and Buwad! buwad. Yeah. This is buwad. This is buwad. No, this is buwad. This is longanisa. My packet is running away. And then I'm making leftovers from chicken from a barbecue yesterday. It's rice, chicken, spinach, etc. Okay? I'm a busy boy. Madam is sitting on her bum. Kainan na mga kahigala! Kainan! Remaining namin mga kahigala, mamaya naman din tong dinner, tapos salad. Someone is doing a little bit of work since we actually arrived. Okay, she's been sitting in a chair, bossing me around, telling me, come on, quickly, make lunch. Now I'm finished with lunch. She's happy, the tummy is full. She told me I must go and wash the dishes. I said, no, I'm not going to do it by myself, okay? So she has to come with me. Yeah, loco, yeah. Yeah, loco. So I'm now filming her doing something for a change. She actually carried the dishes to the washing up place. Let me just show you a bit more of the campsite. We're down there. You can see the double cab or the bucket. This is like a play area for children, communal play area. It's quite a big campsite. And you can see with South Africans, they always like double cabs, you know, because you can always fit tents and you can fit all kinds of things inside.
Upo-upo muna kami ngayon mga kahigala kasi wala sa mga stress, mga problema sa buhay. So, ang hangin dito mga kahigala. Si Banana is nagtimpla ng kape niya. Na-board kami mga kahigala. Magbaktas-baktas muna kami kasi 3 PM pa. Maaga pa maghiga-higa sa tent. Baka matudyakan ako o majirjiran ako ng sadyo mga kahigala. Delikado. Tingnan nyo mga kahigala, may karaban. Walang mga tao dito na area. Diyan na area mga kahigala, marami dyan. Tignan nyo, diba? Tapos dito, nakakatakot tong ganitong area mga kahigala, oh. Pero ayoko na ganito. Pero hindi siya mainit. Walang hangin, di gaya doon sa naistihan namin ngayon na mainit tapos mahangin. Pero dito walang electricity. Doon mayroong electricity. Punta na kami sa sa taas. No. Come. Ganyan daw siya kung matanda na mga kahigala, magkirig-kirig na. Atay. Ginako. Siyaw niya akong bana mga kahigala. Malapit siya sa dagat mga kahigala. Last weekend we went to Langaban and we rocked the caravan much better. Okay, we're going to see what's going to happen in the tent tonight. Kumakain kami ng maaga mga kahigala ng dinner kasi alam nyo na nandito kami sa camping area. Nasa loob na ako ng tent mga kahigala, naghihiga na ako. Si Banana nasa labas pa. Naglingkod-lingkod siya doon mga kahigala kasi nga tagawan din siya. Kasi matagal na din siya na hindi nakabalik sa mga camping. Nagkain-kain ako ng Pringles mga kahigala. Tapos si Banana nasa labas. Hinayaan ko na lang si Banana nasa labas mga kahigala na muni-muni ba kasi nga may iniisip kasi yan, may problema kasi siya. Tapos ako din syempre asawa, na problema din ako mga kahigala kasi nga nagka-problema yung kumpanya niya. Baka after ilang months baka magsirado na, no? So parang worried ako mga kahigala sa kanya. Syempre sa amin, 'di ba? Baka pulutin na kami nito sa kalye kasi alam niyo na ang hirap ng buhay tapos mawala pa yung trabaho niya. Paano na kami? Kung ganun, sana nag-pray nga ako na sana hindi naman sana mag-close, no? Kasi ang hirap ng buhay talaga nang dumating ang COVID tapos mag-close pa yung kumpanya na tinatrabahuan niya. Okay lang sana kung bata-bata pa to si Banana mga kahigala kasi easy lang siya makahanap ng trabaho. Pero sa edad niya ngayon, ang hirap na makahanap mga kahigala. Tapos dito sa South Africa, not allowed na ang mga ganyang edad na magtrabaho. Hindi gaya sa ibang bansa, sabi niya. So yun, parang sakit sa dughan mga kahigala. Dinaalang namin sa mga ganitong mga paagi ba, mga way na gala-gala. Pero deep inside, sakit mo talaga mga kahigala. Minsan nga mga kahigala, siya makatulog. Hindi lang siya magpahalata sa akin ba na problema siya kasi ayaw din niya siguro na maglala din ako. Pero alam ko, pray nyo naman kami mga kahigala na sana ma-okay na ang lahat mga kahigala, no? Kasi ang hirap talaga. Alam nyo, kung walang trabaho ako, walang trabaho, siya walang trabaho, paano na? Kasi dito gusto kong magtrabaho, kaso hindi kasi same sa ibang lugar na madali lang makahanap ng trabaho tapos wala pang natapos. So siyempre parang lisod talaga mga kahigala makahanap ng trabaho. Tapos mataas din pride ni Banana mga kahigala. Ayaw niya ako magkatulong ulit kasi noon 'di ba katulong ako sa Dubai pero ayaw na daw niya kasi parang maawa siya sa akin na makita na naglilinis or di ko alam kung anong rason niya but ayaw niya talaga ako magkatulong ulit. Siyan lang talaga ang alam ko na trabaho. Kasi kung gusto kong mag-aaral ng caregiver dito, makaaral ka pero alam niyo na ang ganito, 'di ba? Kailangan na naman. So before naka-experience din ako mag-cashier sa mall mga kahigala, pero dito is mahirap nga.
Tulog na kami mga kahigala kasi nga gabi na dito. Tingnan nyo. Looks like Ano pa rin, parang lamdag pa mga kahigala. Kasi nga summer na dito, kaya lamdag pa. looks like rain is coming, but I don't think it will. But let's hope it doesn't. Okay? Yeah. We don't want to spend the first night in our new tent in rain. So yun mga kahigala, matutulog na kami. Good night, Mahegala. Good night! I love you all! God bless! Stay safe! 20 to 8 in the evening. Oh boy. Time to go in church. And just levitate.